Hello everyone! Welcome to Fhmoms School program and I'd like to welcome all of you guys and also congratulate all of you for having that courage to dive into the world of freelancing. Yay! So, just to give a brief background of myself, I'm Janice and I'm married. I have two kids. My eldest son has special needs, and I also worked in BPO company for 8 years. I was a quality analyst, and then I became a team leader. So before po, even sa BPO po ako nag-work, I think hindi pa rin talaga enough yung kinikita ko noon, kinikita namin mag-asawa to support for my family. Having a child with special needs is really challenging. Is really challenging if I should say. Kasi nandun po yung papasok siya sa sped school and then meron pa po siyang mga therapy 3 times a week po na talaga namang expensive kahit nasa BPO kami, we're still having a hard time na matuloy-tuloy yung mga therapy niyo before. So, 11 months ago po, I was in the same position as yours. I was looking for an online job and I was looking for something that will, change the life of my family. November 10 of last year, a friend of mine introduced me to Fhmoms. She said it's a great group. They talk about freelancing, they talk about working from home, and I got curious and I joined the group right away. So, silent reader din po ako before. I was just browsing, checking the notes, yung mga FAQs. Tinitignan ko lang po siya before and then pagka may mga free training nun si MK every Friday, talagang super nood ako. Pag video naman talagang I make sure na pinanonood ko siya during my free time. And that's when I started. December po of last year, nagkaroon din siya ng discount for cool program. I think 70% discount yon. So sabi ko, ito na yung chance ko. Kailangan ko na talaga mag-enroll. Kasi talaga po before, even 1,000 pesos na online program, hindi ko po talaga siya ina-attenan. Because, nanghihinaing na po ako sa pera na feeling ko, spend ko na lang po yun sa family ko, sa mga anak ko, kaysa yung mag-enroll po ako sa online program. Pero nandun na po ako kasi as a member of Fhmoms, nakita ko kasi yung parang pattern lahat ng mga members na nandoon, nag-share sila ng mga best practice nila, nag-share sila ng yung mga ideas nila, knowledge nila sa group na-appreciate ko talaga. And I told myself na ito na yung opportunity ko. So, might as well mag-enroll na rin ako talaga sa online program. And that was the best decision I've made, if I should say. I've learned a lot from the cool program. I've learned how to create an exceptional cover letter using Canva. And then we also learned how to create a cover letter na talaga namang when you apply for an home-based job po, yun yung dalawa na talagang kailangan mong meron ka palagi . And also, yun yung dalawang importanteng bagay na makakapagbigay sa'yo ng trabaho talaga online. Kasi once na makita po ng mga client na talagang pasok sa bangay yung cover letter mo at resume mo, they will have a lasting impression . Andun yung lasting impression nila sa'yo. So, napaka-vital po ng dalawang bagay na yon na natutunan ko na yon sa Fhmoms. And also, what I love about the training,
meron po kaming task every week na ginagawa kay MK. Let's say, nagkaroon kami ng discussion about podcast. And then after that week, may papagawa siya sa amin sa podcast, may papagawa siya sa amin ng mga images using Canva, yung mga ganong bagay po. Na talaga namang magagamit mo siya if ever na magkaroon ka ng client. And during the time na binibigyan niya kami ng mga task, nandun yung eagerness ko yung passion ko lumabas talaga lahat siya. And that's when she recognized me na that I'm really proud of kasi she was happy for all the things that for all the things that I've been doing, yung mga task na ginagawa ko na appreciate niya yung effort ko and all. And at that time that she's looking for a virtual assistant, sabi ko itatry ko talaga kasi alam ko na marami akong matututunan sa kanya, and luckily I got in. But hindi man siya ganun katagal kasi it just lasted for like 2 to 3 months. Pero yung dami ng natutunan ko sa kanya, talagang sobra-sobra. And, sorry, naiyak ako. So, sa dami ng natutunan ko sa kanya, yun yung mga nagamit ko sa mga clients ko. During the time na ako yung virtual assistant niya, hindi siya madamot to share her knowledge sa akin. May mga pagkakataon pa nga, even marital status pinag-uusapan namin. Yung mga challenges namin mag-asawa. Kasi nga talagang financially struggling kami. And nasasabi ko talaga sa kanya lahat yon. And she's very kind. She's very compassionate when it comes to that. And I really appreciated that. So, yung mga bagay na natututunan ko sa whole program, nagamit ko na siya ngayon sa client ko. Tinuruan niya, parang binigyan niya kami ng overview about Asana. And then, nagkaroon din kami ng mga tasks during that time sa podcast. And then, hindi ko inaasahan na yung isang client ko, gagawa lang ako sa kanya ng, alam mo, yung mga podcast show niya. Gagawa lang ako ng mga images sa kanya, editing ng audio and all. So, I was just really lucky and happy na nag-enroll ako sa full program. Yung binayad ko dati na 300 pesos lang ata yun. Sobra-sobra na yung nagkapalit nun ngayon. 30 times, 50 times pa ata na yung binalik sa akin. So, nung February po of this year, that's when I had my first client. Nag-apply din ako ng almost a month. Yung first client ko po na yun, I worked as a virtual assistant po. Mayroon siyang real estate company. So, sobrang saya ko nun kasi ang bait ni client, nandun yung ramdam mo na may importansya sa para sa'yo, and he also appreciate everything that I do for him. On my 3rd month with him, nagkaroon po ako ng increase sa kanya. I start na sobrang saya ko talaga kasi sa wakas makakaluwag-luwag na kami mag-asawa. And then I had my second client, March of this year as well, na winwork out ko naman po ang podcast account niya. So, I was his podcast assistant. Si first client ko po, I'm working as full-time sa kanya. Nung time po na yun, on my 4th month, he was looking for a marketing director. And then he told me, why don't you grab the opportunity to become a marketing director? I was really hesitant kasi feeling ko hindi pa naman enough yung knowledge ko to become, a marketing director. But then he said, what I love about you is your passion, and you always exhaust all your resources before you ask question. And sobrang na-appreciate ko po yun because I'm that type of person I wanted to make sure na
inalam ko muna lahat bago ako magtanong sa kanya. Kasi gusto ko siya yung maging last option ko eh. Nang mag-ask ng question. Kasi I know how busy he is. Na kung mag-ask lang ako ng mga silly questions, then I don't think it's worth his time. So, I was really happy when I was hired as a marketing director. And doon na po nag-umpisa. Tuloy-tuloy na yung nag-increase na si sweldo, syempre. And then, mas dumami yung kaalaman. Nadagdagan ng workload, yes. Pero mas dumami yung kaalaman ko. And I can say na sobrang worth it. May mga tools kami na pinag-aralan nun sa cool program na doon ko na siya nagamit. Ito pala si Asana. Ito pala si Trello. Yung mga pagkakataon na gano'n na sobrang na-appreciate ko. Sinabi ko nga ngayon, buti na lang napag-aralan namin to before sa cool program. Kung hindi, baka hindi pa ako familiar. Yung mga ganong bagay po na sobra kong na-appreciate. Sabi nga nila, pagka nag-build ka ng isang bahay, di ba, napaka-importante nun magiging pundasyon. And yung cool program po, yun yung tinitreat ko as foundation kung ano yung meron ako ngayon. Lahat ng mga natutunan ko doon, binagsama-sama ko yun. Lahat ng mga natutunan ko sa mga co-members natin sa Fhmoms, lahat ng mga natutunan ko kay MK, pinagsama-sama ko siya. And that became my foundation. And I'm really grateful sa lahat ng mga members natin. I'm really grateful to MK dahil napaka-generous nila with their knowledge. Every time I have question before, nandiyan sila, sumasagot ka agad. Alam ko, busy siya ngayon, pero nandoon pa rin yung time na talagang pagka may question ka sa kanya, sasagot talaga siya. So, sa inyo po na nag-decide na mag-enroll sa cool program, ito na po yung opportunity ninyo na baguhin yung status ng family nyo. And I congratulate you kasi yung cool program po, kahit sabihin man ganito yung amount niya, napakadami nyo pong matututunan. Hindi lang siguro yung paggawa ng resume, hindi lang siguro yung paggawa ng cover letter. Nandito na rin po yung matututunan nyo kung paano yung maging resourceful. Matututunan nyo po kung paano yung maging passionate sa mga ginagawa nyo. How to do extra mile in every task that you will do. Kasi kahit sabihin mo, ay wag na kasi wala namang makaka-recognize sa amin. Hindi po ganun. Lagi nyo pong iisipin na kung kaya mo, baka kaya mo pang higitan kung ano yung nalalaman mo. Yun po yung lagi kong sinasabi. Always discover your full potential. Hindi lang po porque sa BPO tayo magiging, yun doon makontento na po tayo. Mas marami pa pong opportunity na papasok sa atin na mas maganda pa. Na baka yun po yung makakatulong sa atin. Baka yun po yung mas magandang path para sa atin. And i-grab po natin yung opportunity na yun. And I also would like to encourage everyone na once po na makagraduate kayo sa cool program, remember to always give back to other people, sa mga co-members natin. Pag may mga tanong po sa Fhmoms na alam nyo, then mas maganda po na i-share nyo din po yung knowledge nyo. Alam ko na marami po sa atin na maghahanap ng trabaho because we want to change the lifestyle of our family. Ito na po yung pinaka right time para po sa atin. Cool program is more than what I paid for. I paid for 300 pesos before ata. But now, I'm earning 20, 30 times than what I paid for.
na so sobrang naitulong nito sa akin na up until now talagang sinasabi ko sa mga kaibigan ko na mag-join tayo sila ng full program. Marami po kayong i-expect na matututunan. Hindi din po ganun kadali yung mga task na ibibigay ni MK. But one thing I assure you, na pag graduate po kayo ng full program, eto na po yung masasabi ko na meron na kayong bala na mag-apply at may edge na kayo sa iba pang mga naghahanap ng trabaho. Mapa virtual assistant man yan, mapa social media manager man yan, and all. Basta po ibigay natin yung 101% natin sa lahat ng mga gagawin nating task dito. And I assure you that you will become successful. And I'd also would like to thank MK for creating this group. This group is really an amazing group na talagang support group talaga sa ating mga magulang, sa ating mga nanay na gustong baguhin yung kabuhayan ng ating pamilya. And I'd like to thank her na rin for being my mentor, and I'm really proud of that once naging virtual assistant mo ko and I was able to to learn from you. And sana lahat po na nag-enroll sa full program, congratulations. Ituloy-tuloy nyo lang po yan. Ito po ang magiging best stepping stone nyo para sa pinapangarap po ninyong buhay sa inyong pamilya. Nagpapasalamat din po ako sa Diyos dahil sa mga taong katulad ni MK. And I wish you all the best, guys. Thank you, and again, welcome to the Cool program.